Hi everyone, Racqs here, and today on Racqs' Cooking Journal, I'm gonna show you how to make gyoza wrappers. Actually, nakalimutan ko kasing bumili ng wrapper nung naggrocery ako. Kaya i-share ko na rin sa inyo kung paano gumawa nito. Kailangan lang natin ng 3 ingredients para makagawa nito. And I'm sure meron na kayo nito. Kaya simulan na natin. Sa isang mixing bowl, maglalagay lang ako ng 2 cups of all-purpose flour, 150 ml hot water, and 1/4 teaspoon fine salt. I-mix natin yung salt sa hot water at tunawin muna natin dito. Then, ibuhos na natin sa flour. Haluin natin hanggang maabsorb ng flour yung water. At this point, I will use my hand to knead this for about 8 to 10 minutes. Just keep on moving and folding this with your hand until the dough comes together. Kapag smooth na siya, i-form na natin into a ball and cover it with a cling wrap. And let this rest for 30 to 40 minutes. Ngayon, maglalagay lang ako ng cornstarch sa pastry mat para hindi dumikit yung dough. Tapos, yung sobra, itabi natin dito. Gagamitin din natin yan once na nag-roll na tayo ng dough. Hatiin natin sa gitna. Yung kalahati yun lang muna yung gagawin natin. Tapos takpan natin ng plastic yung isa para hindi mag-dry. Now, let's roll this and form into a log. Tapos hatiin naman natin ito ng 10 to 12 pieces. Then, i-form ulit natin into a ball like so. Now, i-flatten natin yung first ball na ginawa natin kanina. Pahiran natin ng cornstarch para hindi magdikit-dikit yung dough. Now, i-roll na natin, starting again with the first dough na na-flatten natin kanina. Make sure na pahiran nyo ng cornstarch in between each of your wrappers so it won't stick together. Once na na-roll na natin lahat ng dough, you can use them right away. O kaya naman balutin natin ng plastic at ilagay sa isang plastic container. Then, itago muna sa freezer kung hindi nyo pa gagamitin. Then, i-thaw nyo na lang out of the freezer for 20 to 30 minutes bago nyo gamitin. That's it! Next time, yung wrapping techniques naman yung i-share ko sa inyo. Pero magpa-practice lang muna ako. Thanks for watching and see you in my next cooking journal!